Kiss daw? Gusto mo na? Uy, Barbie, sabi ko na. Nagladlad ka na, Cholo? Ha? Ba't ka nagladlad, ha? Oy, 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 oy. Siyempre, babalikan ko. Wala kaming gagamitin. Alright. Orani ride lang. Ito na yung lagi na magiging destination yan pag ano. Pag gusto namin mag short ride lang. Night ride. From dito sa bagong origin going to Orani. Malapit lang naman. Magandahan lang sa Orani. Maganda yung plaza nila paggabi. So punta tayo doon, guys. Papasyal namin kayo doon. Ito yung mag-uumpisa ka pa lang. Busog na yung mata mo sa ganda ng paligid. Ayan o. Diba? Ito pa yung mas nagpaganda dyan eh. Yan. Alright.
ayun, nandito na kami sa Orani. Nabili mo na lang milk tea si Patty. Pag-milk tea kami dun sa park. Tapos uwi. So yun po mga bossing,
kung nagustuhan nyo ang ride natin today, huwag nyo kakalimutan i-like ang ating video na to. At mag-subscribe na rin kayo kung hilig nyo ay mga bike content at bike know-how na videos. Huwag nyo rin kakalimutan pindutin yung bell button para updated kayo sa mga susunod ko pang uploads. Kaya hanggang sa muli, ako po ang yung biking nomad at si Jack Manuel nagsasabing, live to ride, ride to live. Kaya kita-kits tayo sa mga susunod pa natin mga uploads mga bossing. See ya! Washa! Shawa! Washa! Dumikit oh. Dumikit. Tagalin mo na. Alam mo na, nilalaro niyo din ba yun? Nung bata kayo? Oo ah.